First time ko ito na-try. Ba, pwede. Tararan! Pwede galing Do it for the vlog! Hi Rangers! Welcome back to my channel. Again, it's Aira. And for today's vlog, guys, we're here at the bee farm. So, syempre, andito lang naman tayo sa Tarlac. Pero kakaiba tong place na to, kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. And nag-stories kami kanina dito sa place na to. And dami nagtatanong sa Instagram kung saan ba to, diba? So, naisip ko na lang na, sige, gagawa na lang ako ng tour about the farm. Kasi sobrang ganda talaga ng place. And first time din namin ng family na matry to, diba? So, start tayo. Ito kasi yung gate ng The Bee Farm. Okay, kita nyo naman. And, oops, miss may lip. Hi, Eden! And, ayan guys, nagdala kami ng car. Ayan yung mga cars namin. Diyan kami nag-park sa harap ng gate. And meron tayong tricycle ng Lian's Lechoy kasi nagdala tayo ng lechon kanina. So, let's go. Pasok tayo sa The Bee Farm. Let's go, guys! Hi, vlog! Say hi! Hi, vlog! Hey, vlog! Welcome to Bee Farm Resort Yes. in Bamban, Tarlac. Yes. So, kapasok nyo guys dito sa The Bee Farm, meron tayong table and chairs. Kasi pwede ka mag-chill under the mango tree. Pag ganito tomorrow, di ba, yung kagising mo ng umaga, tapos coffee ka lang, di ba? Sobrang chill. After this, sa left naman, kapasok mo, may makikita kang grilling station. Kasi pwede ka mag-samgyupsal. Kita nyo naman nakapang swimming na tayo. So, naisip ko lang na farm tour para ma-share sa inyo. Before kami mag-swimming, lahat. So, after the grilling station, sa right naman, may makita kang function hall kung saan pwede kang mag-breakfast, mag-lunch, mag-dinner. Ayan, hi! Ay, wait, dyan pala kayo, guys? Wow, chill, wine lang siya. Ayun, syempre. Hi pa, ayun si Papa. Mga function. Magkaya kay Papa guys. Kanina nag-video ka na siya, uminom, nalasing. Pas na dito, pas na. Let's go. Dito na tayo sa function room. Yes. Pwede rin yung mga events dito like mga birthdays, mga small gathering. Kaya nga parang nagsisi kami, parang ngayon lang namin na-discover the place na to. Yes. Sana yung mga birthday pa, dito lang ako nag-party. At pwede na nasa Tarlac to. Yes. Located Bamban sa Tarlac. And makakala nyo paid, vlog to, pero hindi siya paid. Nagbayad pa kami. Sobrang natuwa lang kami sa place na to. That's why. Saka dami kasi nagtatanong sa Instagram, kaya sabi namin, nag-what siya. Go! You gave me a reason for my being, and I know what I'm feeling. Hey, you gave me a meaning to my life, and I'm gonna be your existence. Ito naman guys, sa loob ng function hall, meron silang parang mini bar or wash area. Ay, sila naman nagluluto. And si Tita Rose. Say hi! Mama and Tita Rose. Lalari. Ang sarap dito. Anong English nito pa? Ha? Anong English? Hindi, tawag ito, swinging thread. Hindi. Ano tingin mo? Sige. Hammock! Hamak na. Ano? Hindi siya malamok. Kaya hamok. Huh? Ano ba yun? Oo. Halang lamok! Halang lamok. Lalari. And meron din tayo guys na mga activities dito like wall climbing, you know. Saan yung Let's motor? try. Ay, wow, meron sila dito. First time ko ito na-try. Ba, pwede. Tararan! Pwede galing So marami pala activities dito, no? Sa Bee Farm Resort, no? And sa taas naman guys, syempre meron tayong treehouse. Hey guys, so dito tayo sa taas, diba? After 1 second, nakakit na po ako. Diba? Magic! So guys, so dito na kami sa taas and na-realize namin, pwede ka palang Ang tawag dito? bumaba. Ang tawag dito? Pole. Pole. Okay, go sa pole ako. Yeah, do it for your viewers. Go! Do it for the vlog! Masakit yung kamay mo, no? Hindi, okay lang. Kahit gawin mo, wala man. Tinitiis niya! Wala tayo guys. Pakita sa akin.
Wala, matuwas na eh. Di ba wala man, no? Wala. Wala, hindi niya kaya. Okay, go. Wala, maniwala ka sa akin, maniwala ka. Ay, hindi pwedeng ganyan. Ano tayo? CR here. Ayan. Public CR sa lahat. Ayan guys, meron tayong public CR. And we have a place dito kung saan pwede ka mag-yoga. Magsugal ulit. Puro sugal. Puro kahit mag-chill. So, pero ito, perfect to for exercise. Manood ka na ng Chloe. Ganyan. Ano mo yung papaya dance, ha? Okay, isa lang, ha? Diba? Ganda! Uy, hi, Papa Lee. Hello. So, anong sabi niya? Gusto Baka niya yung mag-tiktok? papaya dance dito. Okay, papaya dance? Papaya dance by Papa Louie. Go! So, going to rooms na tayo guys. Meron silang 2 rooms dito sa The V Farm. Hi muna kay Lola Budi. Ayan. Birthday niya, birthday nila. Advance happy birthday to Lola Budi. Papa's mama. For our first room guys. Three bunk beds with total of 6 beds. Okay guys, kita niyo yung beds na dito, super malaki na siya, para sharing na siya with for 2. So yung bed namin later, tabi kami ulit ni Alu, so share na kami dito. And yung room sa kabila guys, identical siya, so super safe. Kung ano nakita niyo dito, same lang dun sa kabilang room. Siyempre meron din silang TV dito. Okay, for family talaga kasi sobrang complete, parang nasa bahay ka lang, diba? And also we have CR. Sing mo na. Sa pool naman nila guys, parang nasa 4 to 5 feet lang siya. So, pwede talaga siya for kids. Ayan, kahit sila din mag-swim. And since mahaba siya, pwede tayo mag-training dito ng swimming later. So, ayun, hi Lee! Caleb! Shadine! Say hi to the vlog! Ayan, yun ang ginagawa nila. Puro, anong game kasi hindi? Among Us. Among Us. Sorry, hindi ko alam. Hindi ko siya maglalaro. And, ayan, dito sa other room, halika na yung mga gamit natin. So, medyo magulo dahil ito na yung una namin in-occupy. So, may mga bag. Ito na yung bag ko. Ito ako ni Alu later. So, same lang guys. May TV din. CR din. Sino nung kanina. Pero hindi ko napapakita guys kasi may mga basang panty. Grabe ka naman. Hindi naman. Wala pa naman. Di pa tayo nagsasama. Wala pa ba? Si Kang pa nag-request na ganito sa bahay natin kasi nakaka-fresh daw siya. So, same. Super safe ang room niya, guys. I think that's it for the farm tour ng Lopez. Hindi, ng Lopez family. Hindi pala sa atin to, guys. Libre lang naman mangarap. Talagang drip talaga na family namin na meron kaming rest house. Yung pa-farm na ganito kasi nga mahilig kami sa mga place na may pool and maraming trees. Yes. Mga ganun. Parang di na kami nag-rent kasi lagi na lang kami nag-rent. So, that's it. Siguro it's time for swimming. Ayan guys, sa tour ko na kayo kung saan kami magstay for tonight sa aming quick getaway dito sa Tarlac. Isama ko na rin kayo sa buong experience namin dito. So, ayan, nag-swimming lang sila guys. And here, sa karaoke area, syempre, pag nag-rent talaga kami guys, hindi pwedeng walang video ko. As in, number 1. Kung wala, lagi kami nag-rent para dalhin yung video ko sa loob ng place. So, perfect, meron ditong video ko. So, let's go! Ikaw ang pag-ibig na bigay sa akin ang may kapangyarihan ko sa buhay ko. Ikaw ang pag-ibig ko. Ikaw ang mapawingin in the key and song to see you. Only good that's in love in my world. Mali na po yung lyrics ni Papa Louie.
from all the kantahan. And balik muna tayo sa room. Ayan. Excited na ako mamayang gabi kasi sabi nila, mas maganda daw itong farm kapag gabi or kapag madilim dahil naka-on na lahat ng lights. Ayan, yung pool, ayan, nag-on na yung lights dahil medyo nagdidilim na. Bawal kasi nagbasa dahil pala siya kami kahapon. So, makalabas tayo. Yan, ang gutang naman yan. Yan, gigong. Ito lang yan. Bakit na naman? Kagabi na naman. Hi! Fresh from the swimming pool! Hello! Ang owner ng The Bee Farm! Yes, alam mo naman, di ba? Hi! Binigyan kami ng big discount. Ayan guys, excited si Papa. Nagpapabook na sa birthday niya sa January sa mga owners. Ayan. Saturday, Sunday. Birthday mo pwede? Wow! Thank you Gagawa kami so ng TikTok dito. Ayan, change location. Daming location, guys. Daming location. Ayan, dito tayo magdi-dinner sa labas. Sulitin natin yung mga location. Oh, next mamaya, next location doon naman ah. Lipat-lipat lang. Woo! Pa! Showdown! Pa! Oh! Ulit-ulit na lang yan! Oh! May bagong steps! Ayun na, bumabalik ka sa dati. Oo, bago yun ha. Ano ba? Nag-video, naiingit. Ayan, so tapos na kami mag-swimming guys, and sila Papa and Mama, sila Aiden, tutulungin sila sa room. So kami naman, syempre susulitan namin yung gabi, kaya kami ay maglalaro, and mag-chill, drinks, and karaoke. Ayan guys, meron kami na-discover dito na giant Jenga. Pero di kami sure kung pang Jenga talaga siya. Ano yung yellow? Oh my God. Wow! Nice one. Oo nga, ito na lang yung nagbubuhat. Grabe. Oh my God. I-shoot mo dyan, shoot. Nice. Good morning, guys. So, second day and our last day today here at the Bee Farm. So, literally, just woke up face. Breakfast time. Hey! Ayan, ready na kami for our challenge of Vlog the Ad. And today, nakita niyo ba ito? Ang dami namin budget. Ito po yung props namin. Ito yung kukunin namin. Sino ang sumulat ng pambansang awit ng Pilipinas? Hindi ko alam.
Ira talagang bilis tapos dito. Julian Felipe. Malapit na sa... Oh, mayo! Lumayo! Ako matras! Oh, ikaw! Ayan guys, before kami mag-swimming, syempre talagang pumunta muna kami sa House of Browns! for our browns. Shout out! Shout Ayan, out! instant kilay guys. Hindi na namin kailangan magkilay kasi... Yes! Hirap pala maging TikToker! So now guys, we're going home na. Ayan, babalik ko na kakakain po shades niya. And convoy po kami ni Papa. Nasa likod siya, naka-86 siya. Solo niya. And kami dito sa van. 5-star ang place for us. Oh, 5-star talaga yung The Bee Farm. Kahit first time namin, nagpabook na po kami, nagpa-reserve na kami for next year. Birthday ni Papa. Birthday ni Papa. Kapag kayo tramang may So that's it guys for today's vlog. And thank you so much for watching. Goodbye! Bye! Bye! Bye guys! Thanks for watching this. See you on our next vlog.